Yo mga ka-vibes! Ready na ba kayo sa isang bagong lakwatsa? Ngayon, samahan nyo kami sa aming trip dito sa Albay. At syempre, hindi mawawala ang biglaang plano, mga sablay, at syempre, mas maraming good vibes. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! Unang stop sana namin, Uvillar Underground River. Excited na kami kasi sabi nila, parang mini Palawan experience daw ito. Pero pagdating namin doon, boom! Sarado! Dahil sa malakas ang ulan kagabi, bahang loob ng cave kaya hindi safe pumasok. So ayun mga kabibs, andito sana kami sa Uvillar Underground River. Ang problema, hindi kami makakapasok dun sa cave kasi nga ang lakas ng ulan, medyo baha. So ayan o, lakas ng tubig o. Grabe. Tapos may isang cave naman sana pwedeng pasukin, 300 per head. Eh mas mabuti-buti dun sa isang underground, ay dun sa isang kuweba kasi 400 lang yon. Marami na kasi gagamitin mo lang yung balsa. May yung tinawag itong isa yung dry cave. So ayan o, masang ano. Medyo sayang kasi, excited na kami. Pero sabi nga nila, kapag may sarong pinto, may bukas sa bintana ng adventure. Kaya imbes na umuwi, nag-decide kami na mag-iba ng ruta. Tuloy pa rin ang biyahe. Next stop, Kitinday Green Hills. Pero bago kang makarating, nakpo! Ibang level ang binigay ni Google Maps na daan. Akala namin, shortcut, yun pala, mudcut. Itong ayaw ko minsan kay Google Map. At saan tayo dinadala ng mga daanan na hindi ko na alam. Pampihira. Kaya dinaanan yan. I-center, wait lang. I-center. Dala ba ng motor dito? Puti, grabe ah. Putik yan. Napukidi. May kalsada po dyan sa unahan, hindi? Kalsada na po dyan. Ay, tumal lang ka na ano? Baba na rin. Tingnan mo nga kung saan ka nakagihan. Yari ka tayo kaya ano. Sa last dinanam nung nung waste. Ako nga ni, salam. Dapat. Ano? Kaya? Di ka nagihan yan, kitan mo. Tulak ka raw muna. Tulak mo raw muna ade. Para patulak. Grabe, maputik at halos hindi matapos ang kalsada. Habang umaandar kami, feeling namin nakaenroll kami sa off-road challenge. Unting maling liko lang, baka trekking na lang ang ending, imbes na road trip. Pero laban lang at tama nga yung kasabihan, the best views comes after the hardest roads. Ay, pinapuna. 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 Ayo'y sasayaw din, hangin
So ayan mga kabebs, dito kami ngayon sa Kitinday Green Hills. Tubig natin. Medyo scary yung dinaan namin kanina. Yung sapatos ko oh. May pagkasugan ni katong nagaungon. May pagkasugan ko. Viral ka na yan. Grabe yung dinaan namin. Ligaw. Uy, ayaw ka mo habit hill. Ayaw ka mo bambus neto. Yes. Sawa naman, isa iba naman. Morning, ma'am. Grabe din nagihan na mo, oh, ng lapok. Ali kaming Ubilyar underground, tapos pinag-shortcut kami. Iba mas pinadaanan sa amin. Iyan kami daanan, so yun baka. Oo, ano kinta kami. Ang nga ni. Iba mga kasut, pinagbigay sa amin ng ano, Google Map. Gulo-gulo map. May share po kami, di ma'am? Ay, ito. Ay, yun. Ang kiwagas ako mamaya. Magkano po ano ma'am? 70 sir ang isa. 70 ang isa. Tapos first time yung sir. Ah, sige po. First time yung apat. Apat po. Tapos dalawang motor. 300. Lahat po. Lahat po isusulat? Correct po sir. Isa na lang. Isa na lang. Pagdating namin sa Kitinday, sulit na sulit ang lahat ng hirap. Parang mini chocolate hills ang Bohol, pero mas tahimik, mas chill, at syempre, mas kundi ang tao. Habang umaakyat ka, ramdam mo yung fresh na hangin, at pagdating mo sa tuktok, wow! Rolling green hills sa sobrang ganda, at tanaw pa si Mayon Volcano mula sa malayo. Mapapakasip pa talaga, buti na lang, hindi kami umata sa putikan. Sa amin ang Kitinday Green Hills. So, ang interest dito, 70 pesos lang, tapos 10 pesos para sa parking area. Woo! Dito kami! Okay, baba na kita, nakabot na kita. Woo! Ang ganda sa taas mga kabahis, hanggang sa taas. Ayan. Ito mga, siguro mga kakad dati, mga corals, o mga ano, kaya mga para mga corals kaya dati oh. Ay, amo, oras kan. Kami pala na mountain. Yeah, mamaya magpapal tayo ng drone para mas kita natin yung kagandahan ng view dito. Pumunta kami dito ng nakaraan, so saglit lang kami dito. So ngayon, dahil nga sa hindi kami natuloy doon sa tawag nito, sa underground river, so dito lang kami tumuloy. Tapos mamaya hanap pa kami mamaya ng iba pang mapupuntahan namin. Ayan. Grabe ang taas ng ano dito, mga akyatin. Grabe. Yung mga bato dito parang mga ano dati, parang feeling ko parang mga corals dati. Yan oh, parang mini Bohol lang. Ayan oh. Wow! Si Lex TV. May dagat sa kanan, bundok sa kaliwa, mga ngiti ng tao, tila pamilyar na. Kape sa umaga, gitara sa gabi, kuwento ng biyahe, walang kahuli-huli. Ayun mga ka-vibes na, so kanina nag-gantay na ang Kitinday Green Hills. So ngayon nag-direction na kami ng Legion Hill sa Legazpi at Bay. After namin sa Kitinday, punta naman kami sa Legion Hill. Kung dati, isa to sa mga pinakasikat na pasyalan sa Legazpi. May zipline, may mga adventure activities, at madaming tao.
Pero ngayon, tahimik na. Wala na yung dating sigla at activities. Pero kahit ganoon, sulit pa rin umakyat dito kung gusto mong makita ang overlooking ng buong Legazpi City. At syempre, si Mayon Volcano na lagi nakatayo ng proud at elegant, parang throwback trip lang. Galing yun, sir? Ito. Yan ang walking na. Ay, walking na po. Malayo pa po. Ano man lang, mga 15 minutes. So yun mga kalabs, ito kami sa taas ng Union Hills. Grabe na kapag maglakad. Oh, lapit pala. Kita mo ka itong ano, dagat, may sentro itong Legazpi. Ayan oh. Oh, lupit. Oo. Ay, picture kita tayo. Baka pwede kitang pahingalo muna. Ito guys, so medyo sarado na yun dito. Hindi natin alam kung ano ito dati. Kasi first time ko makapunta dito ngayon. Tapos wala nag-ano tao dito. Siguro magmula siguro nung nilipat na siguro yung airport dun sa may part ng Daraga. Kaya medyo wala na tao pumutan dito. Dahil wala na nakikita. Kasi yung magandang view dito yung sa may airport. No? Kalala mo, nag-quick ka mo. Mungkin. Wow. Kadiri ka mo. Asa tak mga tubig? Mga tubig. Langa, nut na. Nagsarado na po sa bago rin. Isaling yung liit. Sarado na talaga sa iyo. Daan pati aircon te. Surapan mo na yun. Sa pang hinasukili-kili mo naman. Tara pa rin ba? Habang yun naman ito. Pag-read ka din, parang venue. Function hall. Function hall. Function hall pala ka di. Function hall. Okay, siya talaga. Ang maray na nakuha. So yun guys, function hall pa tong dito sa loob na to. Maganda siguro dito dati pag may kinaganap na kasal, binyag, or hindi pa natin masasabi kung ano ito sa loob na to eh. Kasi sarado. Yan, maganda sana dito guys, no? Siguro maganda dito pumunta dito dati noon nung dito pa yung airport sa Legazpi kasi nilipat kasi doon sa Daraga. Mas maliwalas kasi doon. Kaya siguro wala na dito pumunta. Medyo parang abandoned na siya. Hindi naman gaano ka-abandoned pero may mga pumupunta pa naman. So di nag-ano. Ito, magandang views na dito. Kung dito ka sa part ng gitna, makikita mo yung Mount Mayon. Kaso ngayon hindi nakikita kasi maraming ulap. Ayan o. Hindi ko makakapasan dito yung pangalan ng ano eh. May pangalan dito ng Union Hills. Kaso hindi ko alam kung saan part. Ayan o. Ganda sila dito guys o. Kaso nalagalo pumupuntang tao. Ilan nila na lang. So, wala pang entro, wala lang ilang entrance fee. Kaya free na pumunta dito. So yun. Sana yun siguro yung mga view deck dati. Tapos siguro to, hindi ko alam kung mayroon talaga to dati, pero feeling ko wala naman to dati kasi ito dito yung view, makikita mo yung Mount Mayon. Tapos kung dito ka sa parting taas, makikita mo sana yung Mount Mayon. Kaso dito gano'n lang. Tapos parang wala nag-aano kasi hindi mo namin ng puno, hindi na nakita doon sa part ng baba. So yung dito rin medyo madamo na rin. So siguro din namin ito na pupuntahan sa ngayon dahil sa marami ng mga tourist destination na pinupuntahan ng mga turista. Dito kasi yung dun nga parang may view deck pa sa taas. Titingnan ko muna. Ano pa? Dito tara ngayon di ba? Pilipina. Kasi dito pa guys oh. Ito yung siguro isa pa to sa view deck dati noon. Kaso nga lang medyo madamo na.
Ayan o, tingnan mo na. Medyo nakakatakot din. Konti. Ayan o. Oo nga, isa siyang view deck pa to dati. Ayan, kaso madamo na siya. Ayan o, damo na. Wala na siguro kaan pupunta kasi dito. Ayan o, sayang yung dito. Ito siguro yung zipline. Amo, para zipline ka di. Tara, bakit pa? Baka may ahas. Wala na. Ito siguro zipline dati. Parang ano siya? Zipline ikat dati. Zipline ata ka to dati eh. Zipline. Pupunta tayo. Ay, papay to. May papay yan. Ayun o. So, dati itong beauty pa siguro dati. Tapos nakatala mo na dito yung Mount Mayon. Ayan na o. Oh, ayan. So, dito sa harap naman, ito naman yung sentro. Tapos dito naman yung Mount Mayon. Sayang ano gano'n parang dito po place. So, ayan o. Oh, ang ganda sana. Tapos kitang-kita mo yung Mount Mayon. So, yan. Oh. Okay. Ito siguro yung parang ano siguro to dati. Zip line. Hindi ko lang sigurado. Ayan, no. Oh, lupit sana, no. Ayan. Punta doon, no. Diba? Sayang, wala na ngayon. Paalala na kahit magbago ang paligid, andyan pa rin si Mayon, timeless at classic. Next stop, Sawangan Park. Ito yung spot kung saan ka pwede maglakad-lakad, pumila ng sariwang hangin at chill habang nakatanaw sa dagat. Wow! Simple lang, pero sulit. Ang pinakamasarap dito, kapag hapon, kitang-kita mong sunset habang nasa tabing dagat ka lang. Yung tipong simpleng lakad, pero biglang cinematic ang dating dahil sa tanawin. Kung may dala kang tropa o pamilya, perfect tambayan at bonding spot. Libre na, relaxing pa, parang nature date with the sea. Ayan guys, alupit pala dito guys sa may part ng Sawangan Park. Ayan. Ang dagat. Maambun. Alupit, ang ganda oh. Wow. Nice view. Ayan, maambun na. Siyempre, hindi kumpleto ang trip kung hindi kami dumiretso sa Prodito sa Legazpi. Isa to sa mga paboritong bayan ng mga locals. May dagat, may fresh na hangin, at siyempre, nandyan pa rin si Mayon na tanong mula sa malayo. Dito, mas ramdam yung laid-back lifestyle. Yung tipong wala kang inisip, tambay lang, kwentuhan, at enjoy na simplicity ng paligid. Perfect pang closing spot ng trip. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng buong activity para masabing sulit ang biyahe. Minsan, sapat na yung mga simpleng tanawin at presensya ng mga kasama mo. Ito ata guys yung tinawag ditong ang puro dito sa Legazpi. So, yun o. Maganda lang dito. First time ko pala makapunta dito. Ang time ko napuntahan na ibang lugar. Dito napakaganda pa. Maganda din pala dito sa Legazpi. Nakapunta na ako ng Sorsogo, ng Amstor. Pero ito pa ito. Ito ngayon lang ako nakapunta dito sa mismong ano na to. Boulevard nitong Legazpi. Ayan o. Ganda pala dito guys, first time ko makapunta dito sa part na to ng Legazpi. Layo-layo lang nagpupunta ako dito kasi maganda pala dito. So ayan mga ka-vibes, minsan kahit hindi natuloy ang original plan, mas exciting pa rin ang biglaang liko ng biyahe. From Adelaide Adventure, pupuntang Kitinday Green Hills, hanggang sa throwback vibes ng Ganyan Hill, hanggang sa chill ng Sawangan Park at laid back feels sa Purok.
Sulit pa rin ang Albay trip na to. Kung nag-enjoy ka sa biyahe namin, don't forget to like this video, share it sa tropa, mag-subscribe para mas marami pang lahat kwento. Click mo na rin yung bell icon para updated ka sa mga susunod nating adventures. Hanggang sa susunod na kwatsa, ako si Lex TV Vlogs at ito ang kwento ng aming biyahe. Ikaw, ano ang susunod na biyahe natin? Sa bawat biyahe, ikaw ang saksi. Biyahe sa bundok, dagat ang tanaw, sa ilalim ng araw, ang saya ay sumiklab.